Good afternoon, guys! Hapon na guys. Anong oras na ba? Magpa-4 na ata. 4 na. 4:07. And, yun guys. Pupunta kami sa surprise party ni Mark para kay Love. Nagkita-kita kami kagabi, diba? Anong oras na kami umuwi? Mga 4:30 na ng umaga. Hindi niya alam na may surprise party siya. Kasi nga, diba, surprise? Parang angat. Yung sinabi ni Mark sa kanya, magdi-dinner lang sila, guys. Tapos, wala. Nandun pala kami. Surprise. Yung gift namin sa kanya, birthday gift, binigay na namin kagabi. Kasi nga, diba, para hindi halata. So, ngayon, yung akala niya lang talaga, magdi-dinner sila ni Mark. Tapos, nag-prank na naman kami sa kanya kanina. Sabi namin ni Kat, pupunta ako at saka si Lyra sa bahay ni Kat para ituloy yung party-party. Hindi niya alam, pupunta pala kami. Tapos sabi nila, susunod ako after dinner kasi sabi ni Mark, mabilis lang daw yung dinner, susunod daw siya. Anyway, tapos ko na yung face makeup ko. Hindi ako nag-foundation this time. Yung ginamit ko lang is yung NARS concealer ko, yung Radiant Creamy Concealer shade Ginger. Sa brows ko, same as kahapon guys, yung Hourglass at saka yung Benefit na Gimme Brow. And then, wala pa ako sa lips ko. I think I will be using the same Stila lipstick. Or actually, no. Mag-ano ako, the dark, medyo brownish lip ba. So, gagamitin ko yung Soft Touch Auto Lip Liner from Etude House. Itong brown. Hindi ko alam kung anong shade niya kasi wala nakalagay. And then, ilalagay ko sa gitna itong Stila Stay All Day na caramelo. Tapos, i-blend ko siya yung edges. Ito na naman. So, yan yung gagawin natin. Yan yung lip combination natin. Oh, no, actually, no. Not this, guys. Not that. Kasi ano yan, very light. Ito, yung Urban Decay na Comfort Matte shade, Comfort Matte, 1993. Yan ba yung shade niya? 1993 ata yung shade niya. Tapos ito yung parang Comfort Matte na lipstick. Yun. Anong gagawin ko? Wait, ang sakit pa ng kamay ko. Ang gulo pa dito. Ang hayag, besh. Hayag ng mukha natin. Ang puti-puti. Yung shade na ito, guys. Yung lip liner, ganito yung itsura niya, guys. Brown-brown, diba? Lagay natin yung lipstick. Grabe ang pigmented nitong lipstick na to. Tapos, ang creamy pa. Ang social pa ng packaging. Diba ang brown? Wait. Ang brown beige. Okay lang. Okay lang yan. Ang ano naman, uy. Tsaka naman ang lighting, uy. Mayos ka dyan. Okay. Okay na. Prepare ko na to, guys. Alis na tayo. Maya-maya lang. OOTD muna tayo, guys. Paalis na kami. So, I'm wearing this top from... Oh, no! My top and my pants. It's actually from Bangkok. Chatuchak Market. This is like 50 baht. So, around like $2? 50 baht, guys. And this... I don't remember. I don't know. But, pero mura lang din to. I'm wearing shoes from Zara. Yan. Meron siyang heel na ganyan. And then my bag, Mr. Louis. And, yun lang. That's it. Turn around. Thank you very much. On the way to... Where are we going, my love? Awesome Lakes. Awesome Lakes. Doon kami sa same venue sa nung first birthday ni Aliyah, guys. Dumaan lang kami sa sa Kambal ni Dan. May dinrap lang kami yung pool. Yung binili ni Dan sa Toys R Us. Yung naka-sale. Na sobrang sale. Bumili siya 3. So ngayon magagamit siya, guys. Kasi ang ganda na ng weather. Mainit na. So binigay niya yung isa sa kambal niya para magamit ng mga bata. And then, is that pool big enough for us? For me and you? Yeah. Yeah, probably. Can we play with that pool? Nah, because that backyard's a bit funny at the moment. There's nowhere to put it. Our backyard. See, I told you to clean up the backyard. Here we go. The other one you will bring to your mom's? I'll give it to Mum. Yeah. 3 kasi hindi naman magagamit. Tingnan nyo, guys, ang ganda. Andito na kami, 30. Hey, Kiara. Tapos merong hello. Hello, Kiara. Piggy on the tiger. What happened? On the tiger. Hello. Hi. Roseline. Ang ganda nga eh. Hi. Lechon. Tingnan nyo. Did you do this? Ikaw?
Ah, hindi. Pagdating ko dito, galing. Drinks here. Ang ganda. Ang ganda nito, oh. Raise your own straw, mate. Yeah. You can drink. That's cute. Ay, gusto ko dahil. Ito dahil, tingnan mo. Yung 30. Gusto ko yung flowers. Maybe it's because she didn't have the 30 party, right? Ah, 30 forever. Yung ano, tingnan mo, 30 forever. Forever pala. Okay. Hinahanap ko Ah. Hindi mo napansin. Those wonderful sweet kids at always. Tumutulog siya. Ako din, tulong ako isa. Even got put in the So, random lang. Kahit ano, Day. Huwag mong masyadong seryosoin to. Hindi to competition. Okay lang to, Day. It's okay. Uy, nagugas ka ba ng kamay? Buang talaga to siya eh. Ay, kulang. Kaya mo, lang chocolate. Tiktak to. Tiktak to. O, talo ka na. Bakit? Wala pa nga eh, oh. Panalo nga ako, oh. 3. Ito may chocolate na. Okay. Chocolate dyan. Dito. I know. So, how do you want to do it? It's only 5. In here? Then, guys. Oh, tingnan mo, may pink dyan. Ana, ganyan na lang. Or ikaw, I don't know. O, dito mo ilagay first. I know, that's what I said. Katis. Kati. Yan. O, hamon kayo dyan. Hi, Char. Ano na? Hamon kayo dyan. Ang hamon. La, uy. Nangyari sa'yo. problema nyo. Uy. Bike ni Tony yan ah. Ayun yung favorite picture ni Mark. Oh, Asan? Igat-igat kasi. Tingnan mo. Chololo. Lulululu. Mark, ah? Ay, ang ganda nito. tama ba, gana? Kahit, Louis Vuitton model, ano ba yun? Siya na talaga ang Louis Vuitton model. Mazda model, ah. Ilagay natin ito sa... Hintay-hintay pa din kami, guys. Ilang oras na rin. oras na. Hintay ito, guys. Kaya pa. Kami din ni Tony. Kasi yung lechon. Bread muna. Naman pala kami. Butter. Lemon bitters, hindi masarap, guys. So, nag-order, ng iced coffee. Yung lechon nandun, oh. Sabi ni Kat nilalamig lagyan jacket daw. Ayun kayo yung buntot. Perky ang buntot, ah. Sige. Dito na daw siya, guys. Natataranta na ang mga tao. Natataranta na sila. Saan ang gagawin? Dito tayo Sa harap? Okay. Sabihin tayo ng surprise. Char. Pagkita ni Lovely sa atin, kayo na naman. Uy, tago tayo sa ilalim ng table. Oo nga, para ma-surprise talaga siya. Sa ilalim sana ng table. Okay, tingnan natin yung reaction niya na I-zoom natin. siya, kakasawa na tong mga babaeng to. Oh my gosh. Ay, ang ganda ng dress niya. Surprise! Against the law. Hala, umiyak na. Happy birthday to you. Hooray! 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 Happy birthday! Yay! Kain pa more. Isang salarin ay nandun ay. Doon ang isa. Hala, kain pa more. Ang hirap-hirap po kaya nito. Itago. Ah, sa'yo lang yan? Grabe siya. Yun yung makipag-share. Ang laki, oh. Sa table natin to, ha. Kat, alam mo na yung paborito. Compart dyan na. Huwag mong itouch. Kaya, hindi. Ikog, no. Yung sa gilid. Yung may strand. Yan, oh, yung naka-expose. Ano meron? Lechon. Kain na naman tayo, uy. Kaya mo yan, eh. Kaya mo yan.
Nakakuha na si Kati, Doy, kukunin mo yan, Doy, yung malaki. Parang angat. Naloka ako dyan. Doy, ito na sa gilid, Yan. Yes, thank you very much. Guys, lechon. Hindi mo na ano yung Anong mukha mo? Na, against the light kasi. Ulitin mo na lang ngayon. Nakuha sa akin kamay. Guys, gumanyan siya, kanina. Ulitin mo. Gumanyan siya. Doon. Against the light kasi. Nakuha ko kamay. Dapat yun yung may kortina tapos... Ito yung in-order ko, guys, kasi meron siyang rice. So, yung rice, kakainin ko with that. Kaya nga, ginanon actually siya ni Regina kasi... Ako vlog sa'yo, be. Oh, good? Yeah, but May mga pag-anon siya. Parang tapos na. Tapos na ba tayo? Matagkad na mo. Tapos nagsasama na naman kami mamaya. Nakakasawa na talaga ng babae. Punta kami kina Love. Uy, ang ganda natin dito, Day. Ang ganda ng lighting. Pa-chandelier. Oo nga ganda. Punta daw kami kina Love, guys, after. Vlog. Vlog is life, Guys, nandito ako sa likod. Hello, guys. Nandito ako sa likod. Dito si Unding. Maano tayo yung dulawan. Nag-away na naman yung dalawa. Bagal kasi itong isa, Pwede ba slowly but surely? Hindi magiging gusto mo. Garas-gas yan sa daan, Oo nga, dahil tinan mo, yung truck malapit na mabangga. Kaya yan! I'm just joking. You should have waited for me. Patay ka. In Englishan ka taloy. Then should have done that. Then you should have not done. Si Mark. Nung iminom tayo nga, pinainom tayo ni Dan, nag-ano siya. Dan. Dito pala kami kina Love, guys. Kain kami ng lechon, part 2. Kain kami lechon. Naglaro sila dalawa. Uy, lala. Ang lagi ni siya. Kasi pinala nila ko yung Doon yung lechon, guys. Yummers! Baso mo? Pagod. Pagod. Alis na kami. Maghiwalay na talaga kami. Sure na talaga hindi na kami magkikita bukas. Nagpunta lang naman sila dito para mag-chika ba? Kain ng lechon. At saka inom. Muscato. Kapal na ng buhok mo. Bakit maiksi? Masaon? Manipis na talaga buhok mo. Uy, numipis yan. Oo. Tumubo na siya. Ang kapal-kapal na. Merry Christmas! Merry Christmas, guys! Oo, Char. She has changed a lot, babe. You know, Wow. and it's Christmas. She's like full of Christmas card. energy. She's very Full of hyper energy. That's okay. I wish you all the best and a baby in the future. Well, we can't have it in the past, so... Oo nga naman. Paano mapas yung baby? You, my love, let's go home. Let's go. Anong oras na? Oh my gosh. Anong oras na, guys? 12:15? Akala ko mga 11 lang ngayon. 12:15. Gagamitin ko to, guys. Ito ba? Lagay ko to sa kwarto. Kita niyo ba? Yung binigay sa akin ni Love, Himalayan salt daw to. Maganda daw kasi to pang relieve ng stress. Yun sabi niya. Tapos, tinignan niya online kanina, parang wala namang sinabing stress doon. Asma naman yun. Tapos, parang it acts as a humidifier din. Hindi ko sure. Pero I wanna try it tonight. So, I'm gonna put this on my bedside table. Ay, parang may mga malalaglag ata ng mga salt particles. I'm gonna use this, right? Okay. Mm-hmm. That is what I'm not. Okay.
I want to use it while I'm editing and see if it actually helps to relax you. Maybe when I'm editing, I'll be like slating. It relaxes you too much. You're not editing tonight, though, are you? Can you lift this up for me, please, so I can take the... Ganito yung itsura niya, guys. Tapos madidim mo siya. Ito, oh, meron siyang dimmer. Tama ba yun pagkatawag ko? Yeah. Oh, I like that. Ganyan. Chill lang ba? Ah, gusto ko yan. Okay. Mabango ba to? Right, I'm just gonna try Inamoy. a little bit. Parang ano. Ha? I'm just gonna try a little bit. Okay. Extra one. Umiinit ba to? Ano talaga siya? Salt? Okay. Guys, tigtatatlo yung battery ko. Yung isa nandito sa camera. Lahat low bat. Like, itong camera na to ngayon, 2 bars na lang. So, low bat yan. Kasi hindi ko naman tinatanggal sa camera kapag, full eh. Pero mamaya-maya lang mamamatay na yan. Anyway, looks really good, guys. See, nagbi-blink na yung camera ko. Anyway, nagbi-blink na siya, guys. So, I'm gonna close the vlog.